Nagsasawa ka na ba sa buhay mo? O ito, nood ka na lang. Oo. Kung nagsasawa ka sa buhay mo, panoorin mo to. Magtinda ka na lang. Ayan. Siyempre, una maghanda ka ng cucumber. Pipino. Hatiin mo sa maliliit na cubes. Tapos tabi mo lang. At saka yung 300 grams ng ham. Hawaiian flavor. Ayan. Hatiin mo din sa maliliit na cubes. Tapos maglagay ka ng mantika sa isang kawali o kahit anong kasarolang meron ka dyan. Spread mo lang. Pag mainit na yung mantika, tsaka mo igisa yung ham hanggang sa mag-light golden brown. Huwag mo nang paabutin na mag-golden brown talaga siya o mag-tosta kasi medyo kukunat kasi yan kapag ka nasobrahan. O kaya kailangan light lang. Ganyan. Katulad nung nasa video. Tapos, salin mo sa isang lalagyan tapos tabi mo lang pansamantala. Ganun lang. Ayan. Ito naman, mixture natin para sa ating butter. Harina yan. All-purpose flour. At saka baking powder. Sunod niyan, baking soda. Kailangan talaga yung parehas na yun meron para maghalo yung boghag at saka smooth na texture. Ayan, naglagay din ako ng condensed milk. Yan ang pinaka-liquid natin. Bukod sa itlog at vanilla. Yung vanilla, optional lang yan kung ayaw mo ka maglagay. Essence lang naman yun. Tapos ito, suka para umalsa yung ating leavening at saka mantika. Yung pamprito, oo, yun talaga yung ginagamit. Pero kung gusto mong mas healthy, kung medyo may budget, pwede namang vegetable oil o kaya kahit anong oil na gusto mo. Yan, pag nahalo mo ng ganyan, pag naging smooth na, pwede mong itabi para umalsa ng mga 10 minutes ganun. Tapos magpahid ka ng konting butter sa kawali o kahit anong pan na gusto mong lutuan. Yung kantong kawali sa Shopee meron yan. Pero kung gusto mo, ayan, ilalagay ko sa description o kaya sa comment section yung kung saan ko in-order yan. Para siguradong sa legit ka maka-order. Ayan, maglagay ka muna ng ano. Yung sukat niya ng butter, 1/8 cup muna. Yung unang layer, 1/8 cup. Ayan. Pwede rin naman 2 tablespoon lang kung gusto mong mas maraming magawa. Ayan, sa mais, na-drain na yan, oo. Yung mismong mais lang ilagay mo, depende sa gusto mong dami. Yung ano naman yung hiniwa nating pipino, depende din sa gusto mong dami, oo. Depende siya kung gusto mong magtira o hindi. Ayan. Sa ham din, ganun din naman. Oo, depende din sa gusto mo. Oo, maraming matitira dito kaya meron kang maraming pang toppings. Pero kung gusto mong maraming palaman lang, damihan mo. Oo, ganun. Ayan. Medyo sinalansan ko ng konti yung mga ham para pagkagat mo, laging may ham. Ganun. Ayan. Tapos takpan mo para mas maganda yung luto niya. Para pantay yung luto hanggang gitna. Ayan. Lutuin mo lang hanggang sa kapag napansin mo yung mga gilid-gilid na golden brown na, ibaliktad mo na. Ganun. Pwede na ibaliktad yan. Mas magandang gamitin is spatula para napa-fold-fold. Oo. Ayan. Pagka itapatong mo lang kahit saan yan. Oo. Yung first layer natin. Tapos pahid ka ng konting butter. Yung pagpahid ng butter, optional lang yun. Pwede hindi ka magpahid. Oo. Tapos ayan, 1/8 cup ulit ng butter. Oo, yung pancake butter natin. Yan, ganyan. Tapos ipatong mo yon sa pangalawang layer. Ganun lang. Para kumapal. Pero pwede rin hindi mo na gawin yan. Pwedeng kapalan mo na agad yung paglagay ng pancake butter. Tapos yung toppings, diretso baliktad na. Kahit di mo nalagyan ng second layer ng pancakes. Ganun. Ewan ko kung na-gets yung ibig ko sabihin. Pwede rin yun, oo. Kailangan ganyan pagka golden brown yung pagluto nyo ng pancakes, ha? Kasi kapag medyo light, mas light pa dyan, ang mangyayari niyan, hilaw yung gitna pag kinain mo. Oo, kaya kailangan ganyan ang kulay nung inyong pagka golden brown ng pancakes. Ganon, ganyan kailangan yung kulay pagliluto. Oo. Ayan, merong natirang corn, may natira ding pipino, meron ding natirang ham. Inilagay ko sa toppings para mas masarap. Tsaka syempre para walang masayang, ilagay mo lahat. Ayun, 'di ba, ang daming mga natira. Tsaka kinaganda rin 'yan, mas naging presentable yung itsura niya kapag nilagay mo siya sa toppings. Tapos ito yung condensed milk, may natira ding half cup o kaya almost half cup ng condensed milk. Hatiin mo siya sa 13 pieces. Ayan. Ganyan lang. Yung paglagay niya ng hot sauce at saka ng condensed milk para sa sauce. Nakadepende sa'yo kung gusto mo. Meron kasing ayaw ng sauce. Oo. Ayan, pwede mo rin siyang itinda ng ganyan nakalagay. Oo. Sa container. Ayan. Sa costing, kung gusto mong itinda to, panoorin mo hanggang dulo, nandun yung listahan ng recipe at saka costing. Ganon. Oo, ayan. Kung gusto mo lang tikman, pwede rin naman. Oo, try mo na. Sa costing, sa puhunan, nakatibende yan sa palengking pagbibilihan mo, kaya hindi talaga pare-parehas tayo ng costing. Oo, pero ito kasi sample lang for sharing naman. Sige na, goodbye. Good luck, love you. Kaya mo yan! Oo, ganyan ang buhay. Kaya lang, oo, kayang-kaya yan. Huwag ka magsawa sa buhay, ganun talaga.